Kuya, anong ginagawa mo? Pinaglanasahan mo ako, no? Gulat na untag ni Melissa sa binatang nasa kanyang harapan ngayon. Muntik pa silang mauntog sa isa't isa dahil sa lapit na mukha nito sa dalaga na parang pinag-aaralan ang buong mukha nito. Ha? Anong pinaglanasahan? Hindi, no? Nananaginip ka kasi kaya kita nilapitan. Saka sa itsura mong yan, pag nanasahan kita? Masungit na tugon nito sa dalaga. Napatingin naman si Melissa. Nakaramdam ng hiya nang mapansin ang madungis niyang itsura na parang dinaanan ng malakas na bagyo. Gusot na damit, magulong buhok na parang manananggal. Nananaginip? Napabalo ka na ba, ha? Sa mukhang to, nananaginip? Galit na sigaw nito sa binata. Saka sino ka ba? Anong ginagawa mo sa kwarto ko? Ikaw ang bagong hardinero ng daddy ko, no? Dagdag nito, napakamot naman ang noo si Melissa. Nang mapagtanto nitong iba ang bahay at ang dingding nito ay gawa sa kawayan. Kailan pa nagkaroon ng ganitong bahay ang daddy ko? Daddy? Miss, baka tulog ka pa. Wala ka sa bahay mo. Nandito ka sa bahay ko. Seryosong tugon ng binata rito. What? Oh my God, this is not true. Ano ba talaga nangyari, ha? Bakit ako napadpad dito? Tarantang tanong nito habang nakahawak sa kanyang ulo. Taranta itong alalahanin ng lahat. Kaba at takot ang kanyang nadarama nang mapansin na wala man lang siyang kagamit-gamit. Ang yate, exactly, lumubog dahil sa bagyo. Tell me, isa ka rin ba sa survivor? Mulinturan nito nang maalala niya ang lahat na nangyari. Ano ba, sumagot ka? Isa ka rin ba survivor? Anong gagawin natin ngayon? Paano tayo makakabalik ulit sa syudad? Muling tanong nito habang niyuyugyog ang balikat ng binata. Bigla nitong naalala na malapit na siyang ikasal kay Arthur, ang ka-business partner ng daddy niya. Mas lalo itong nakaramdam ng kaba at takot dahil ayaw niyang biguin ng ama niya. Hindi ako pwede mamalagi sa islang to. Kailangan ko na makabalik sa Maynila sa lalo madaling panahon. Muling sambit nitong nakahawak sa kanyang buhok na may halong inis. Nasira naman ang mukha ng binata na kanyang ipinagtataka. Teka lang naman, masyado kang nervyosa. Paano ako sasagot kung salita ka ng salita dyan? Saka hindi ako survivor. Nakita kita sa dalampasigan, kaya dinala na lang kita dito sa bahay ko. Awat ng binata rito. Saka pwede ba, lumayo ka ng konti, nangangamoy ka na eh. Dagdag nito at umiwas ng tingin sa ibang direksyon. Napalunok naman si Melissa at dumistansya nang maamoy nito ang kanyang sarili. Napangiwi pa nga ito at napapakamot sa kanyang ulo. Hindi ko alam kung bakit ganito ako kabaho. May gamit ka ba nakita na dala ko? Nahihiyang sambit nito. Kahit papano, marunong naman itong mahiya. Kahit sa kaloob-looban niya ay gusto niyang sumigaw dahil sa kahihiyan. Wala. Ikaw lang nakita kong walang malay. Saka ito, pinahanda ni Lola. Maligo ka na dahil 3 araw ka nang hindi naliligo. 3 araw ka nang walang malay. Seryosong tugon nito, sabay abot na malaking white t-shirt at isang panty. Naiinis man, ngunit wala pa rin siyang magagawa. Alam niyang hahanapin siya ng mga magulang at ang pamilya ng lalaking papakasalan niya. Saan ang bra? Nahihiyang tura nito habang namumula. Nakakunot noon naman ang binata. Bra? Ano yon? Seriously? Hindi mo alam ang bra? Kung sa bagay, taga-isla pala kayo. Yung bra, pantakip dito. Teka lang, miss. Anong ginagawa mo? Bakit hinahawakan mo yan, ha? Gulat na untag ng binata sa kanya. Napaawang naman ang bibig ni Melissa. Kitang-kita nito ang pamumutla at kaba ng binata. Hello? Wala akong ginagawa. Pinapakita ko lang sa'yo kung anong ibig ko sabihin. Inis na sambit nito. Yung pala ang bra? Yung pantaob sa dibdib nyo? Tumatangong sagot nito. Napahalukip-kip naman si Melissa. Naiinis siya sa hindi malamang dahilan. Nagkikyutan din ito sa kanyang mukha na sobrang inosente. Oo, yun na nga. Sana? Kailangan ko na maligo, pati ako di ko na kaya ang amoy ko. Seryosong tugon nito. Sandali, kukuha lang ako. Napahawak sa kanyang puso si Melissa. Pakiramdam niya, nakahinga na ito ng maluwag. Lumalakas kasi ang tibok ng puso nito sa hindi malaman dahilan. Ngayon niya lang naramdaman ang ganun tibok ng puso sa isang lalaki. Hindi naman niya ito naramdaman kapag kasama niya ang kanyang fiancé, kaya sobra siya nagtataka. Naisip na lang ni Melissa na maligo na dahil nasa harapan lang ng kanyang hinihigaan ng CR. Ngunit ganun na lang ang gulat niya nang makita ito.
Gawa ito sa kahoy, kaya tumibok ang kanyang puso dahil sa takot. Hindi ka pa ba papasok? Eh, pala ka. Ano ba? Nanggugulat ka? Inis na sigaw nito dahil sa biglang pagsulpot ng binata. Hindi ako nanggugulat. Sadya nervyosa ka lang. Maligo ka na. Paano ako maliligo kung hindi naman tiles ang sahig? Pati inidoro nyo, kahoy din. Bakit? Anak mayaman ka ba? Pasalamat ka, meron ka maliliguan. Saka kung ayaw mong maligo, wala namang pipilit sa'yo. Oh, eto. Bahala ka na sa buhay mo. Naiinis na sambit ng binata. Kuya, ano to? Malakas na sigaw ni Melissa nang bigyan siya ng binata ng bra na gawa sa balat ng hayop. Bra, pantakip ng dibdib mo. Inosente tugon nito kay Melissa na halos kamatis na ang mukha dahil sa kahihiyan. No, this can't be. I need to go home now. Hanapan mo ko ng bangka, o barko, o kotse. Bilis! Inis na utos nito, para itong bata na nagpapadyak ng paa dahil sa inis. Hindi nito alam kung ano ang gagawin niya sa binata. Kahit magkano, magbabahid ako. Basta hihatid mo ako ngayon din sa bahay ko. I hate this place, ayoko dito. Hindi ako mabubuhay sa ganitong lugar. Dagdag nito habang pinagdikit ang kanyang mga kamay. Teka nga, miss. Huminahon ka. Walang bangka, barko o kotse ang sinasabi mo. Alam mo ba kung ano lang meron sa amin? Ano? Mabilis ang sagot nito at napapalunok na makita ang binatang bumuntong hininga. Kalabaw. Kalabaw lang meron kami dito. Taga-syudad ka, di ba? Malayo yun dito sa amin. What? No way! Paano kung bigla nilang mamatay ang kalabaw? Ano pa ba dapat kong gawin? Tarantang tugon nito. Hindi ito mapakali at gusto na nitong umuwi. Gugustuhin niya mang tawagan ng kanyang mga magulang. Ngunit nahulog ang kanyang cellphone na mag-agawan sila ng life jacket sa sinasakyang yate. Pwede ba? Huwag ka sumigaw. Naririndi na ako sa boses mo. Sigaw ka na sigaw. Mag-ayos ka na lang dyan at bumaba ka na para kumain ng hapunan. Masungit na tugon nito na tila napipikon na siya rito. Naamoy mo naman siguro ang sarili mo. Huwag ka na maarte, maligo ka na. Dagdag nito. Bumuntong hininga naman si Melissa. Wala na siyang choice kundi ang maligo sa kanilang banyo na gawa sa kahoy. Napapikit ng mata si Melissa nang bumuhos sa kanyang katawan ang malamig na tubig. Samantala, hindi naman maiwasang mapatitig sa kalangitan si Dylan habang tinitignan ang mga bituin. Gabi na kasi at kailangan niyang bantayan ang dalaga upang hindi lumabas sa kanilang bahay. Iba ang kanilang bahay, nagawa sa matibay na kahoy at kawayan. Mataas ang hagdan na tila napaghandaan nila upang hindi sila mapasukan ng mababangis na hayop. Narinig nito ang paglabas ng dalaga, kaya inayos nito ang kanyang sarili. Look, hindi ako pwede magtagal dito. Meron pa bang way para makauwi ng Maynila? May hinahong tanong nito paglabas ng banyo. Napatingin si Dylan at biglang napalunok na makita ito. Mahaba ang buhok nitong itim na may pagkakulot. At ang kagandahan nito ang nagpalakas ng tibok ng kanyang puso. Sobrang ganda nito, lalo na't maikli ang suot nitong t-shirt, nakita ang mapuputing legs nito. Ang kutis nito na mala porselana. Huy, meron pa bang ibang paraan para makabalik ako na Maynila? Muling sambit nito sa tulalang binata. Hindi naman maiwasang mapatitig ni Melissa sa binatang namumula ang pisngi. Hindi nito alam kung bakit, pero agad niyang tinakpan ang kanyang dibdib. Nang mapagtanto nito na wala siyang suot na bra. Hindi siya komportable sa balat ng hayop. Kaya naisipan na lang nitong labhan na lang ang kanyang bra at suotin ulit kapag ito'y natuyo na. Ngayon niya lang din napansin na sobrang macho pala ng binata. Nadaig pang nagji-gym araw-araw. Napakagwapo pa nito kaya hindi niya lubos maisip kung bakit nandito siya sa isla. Alam mo, miss, kung nagmamadali kang umuwi, hintayin mo na lamang na may maghahanap sa'yo. Seryosong tugon nito sa kanya. Tila nagising na ang binata sa pagkakatulala dahil sa kagandahan ng dalaga. Kasi kung hahanapin ka, maswerte ka. Sa tingin ko naman sa'yo, isa ka lang mahirap na galing sa syudad. Dagdag nito, napaawang naman ang bibig ng dalaga dahil sa mga tinura nito. Hindi mo ako kilala, alam kong hinahanap na ako ng mga magulang ko ngayon. Masungit na tugon nito. Bahala ka, basta ako, pasa ko. Kung gusto mong umuwi, edi umuwi ka. Baliw ka ba? Paano ako uuwi kung hindi ko alam sa alupalo mo ako dinala? Inis na sagot nito, bumuntong hininga ang binata. Kumain ka na lang muna bago ka ulit magsalita. Nalilipasan ka ata ng gutom. Excuse me, hindi ako... Oh, Iha, Dylan, Apo. Kumain na muna kayo. Gising ka na pala, Iha.
Ang ganda-ganda mong bata. Nakangitintura ng matandang babae sa kanilang dalawa. Bigla naman napahawak sa tiyan si Melissa nang kumulo ito, nang makita ang pagkaing nakahapag sa mesa na sobrang dami. Pagkain? Sabing hindi gutom, tumutulo naman pala ang laway. Naiiling na sambit ni Dylan rito. Napatakip naman ang bibig si Melissa at kinapa kung tumulo nga ang laway nito. Pero wala naman. Kanina lang yon, no? Saka kailangan kong kumain ng marami. Uuwi ako kahit hindi mo ako tulungan. Masungit na tugon nito at mabilis na pumunta ng mesa na natatakam. Sige lang, iha. Kain ka lang ng kain. Para talaga sa'yo to. Nakangiting sambit ng matanda. Salamat po dito, Lola. Pero wala po ba kayong kuryente rito? Medyo madilim kasi. Curious na tanong nito sa matanda. Umupo na rin si Dylan at nagsimulang kumain ng kanilang hapunan. Hindi nito maiwasang mapatitig sa mukha ng dalagang tila hindi naaarawan dahil sa balat nitong malaporselana sa sobrang kaputian. Kuryente? Naku iha, wala. Masyado kasi malayo ang islang to. Saka okay na sa amin ang lamparang ito. Seryosong turan ng matanda. Hindi naman maiwasang mapatitig ni Melissa sa lamparang nasa mesa. Hindi nito maiwasang mapalunok at napapaisip na baka masunog ang bahay na ito. Pero mahalaga po ang kuryente, Lola. Saka ang creepy po ng lugar na to. Nahintakutang wika nito. Kapag ganitong oras wala na lumalabas, nag-iingat sila dahil merong gumagalang mababangis na hayop. Biglang singit ni Dylan sa kanilang usapan. Hindi kita kinakausap dyan. Saka Lola, baka po pwede niyo akong tulungan. Gusto ko na po talagang umuwi eh. Bukas, pag-uusapan natin yan. Sa ngayon, kumain ka na muna at magpahinga. Siya nga pala iha, ano nga palang pangalan mo? Dagdag ng matanda, huminga ng malalim si Melissa. Melissa po, Lola. Ako naman ang Lola Auring mo. Siya naman ang apo ko, si Dylan. Seryosong tugon nito. Lola, kumain na po kayo. Hindi natin yung kilala, baka mamaya masamang tao pala yan. Saka hayaan mo siya kung gusto niyang umuwi at umalis. Masungit na tura ni Dylan at naunang tumayo sa hapagkainan. Pagpasensyahan mo ng apo ko, iha. Inaatake na naman ng kasungitan. Naiiling na sambit ng matanda rito. Bumuntong hininga naman ng dalaga at titignan ng masama ang binatang umalis. I swear, kapag talaga makaalis ako sa lugar na to, hindi na ako babalik pa. Hindi na din ako mag-adventures. Ani sa kanyang isipan at finokus na lang ang pagkain. Buong buhay ni Melissa, wala siyang ibang ginawa kundi ang mag-adventures. Sa paraan na yon, nawawala ang lungkot, stress at pangungulila nito. Ngunit tila nagsisisi na ito. Dahil sa katigasan ng ulo, muntik na siyang mapahamak. Saan ka pupunta? Ay, bala ka macho. Gulat na untag nito. Tapos na silang kumain at naisip nito na magpahangin at mag-isip ng paraan kung paano makakabalik ng syudad. Kung nagbabala kang umalis, huwag mo nang itutuloy. Mapapahamak ka lang. Tura nito kay Melissa. Saka macho talaga ako. Dagdag nito sabay kindat. Hindi naman maiwasang mapaiwas ng mata sa ibang direksyon si Melissa. Pakiramdam niya, umakyat lahat ng dugo sa kanyang mukha dahil sa kahihiyan. Saan banda? Hindi ko kasi nakikita eh. Saka pwede ba? Huwag mo akong susundan. Masungit na tugon nito at naglalakad na. Hoy, gabi na. Delikado sabi sa isla kapag ganito nakalalim ang gabi. I don't care. Kaya ko ang sarili ko. Shoo, alis! Sigaw nito pabalik at nagpatuloy sa paglalakad. Bahala ka sa buhay mo. Rinig nito na tugon ni Dylan. Bigla naman napahawak sa kanyang puso si Melissa. Nakahinga ito ng maluwag at hindi na lumalakas ang tibok ng puso nito. Ay naku, bakit kapag kausap o nakikita ko ang mokong na yon, lumalakas ang tibok ng puso ko? Ani sa kanyang isipan. Nakaramdam ng takot at kaba si Melissa na makarinig ito ng kaluskos mula sa kanyang likuran. Pwede ba? Huwag mo ko susundan sabi eh. Naiinis na bulyaw nito. Nagbabaka sakaling sumagot ito, ngunit bigo siya. Nagsimula na manginig ang kalamnan nito. Hindi ito sumasagot at papalapit na sa kanyang kinaroroonan ang mga yapak nito. Shit. Alam ko, siya yon. Inis na ani sa kanyang isipan. Isa pa, Napatigil si Melissa. Nanlalaki ang mga mata nito at pinagpawisan na siya ng malamig na mapagtantong hindi ito si Dylan. Wolf? Nauutal na banggit nito habang nanginginig dahil sa takot. Ang pangit niya at sobrang talim na mga ngipin at pangil nito. Ang laway nitong tumutulo na parang gusto na nitong lumapa. Hey,
Wolf, chill. I'm not meat. Makunat ako. Kinakabahang tura nito sa lobo lumalapit na sa kanya. Hindi na maiwasang mapasigaw ni Melissa at tinakpan ng kamay ang kanyang muka upang hindi na niya makita kung paano siya lapain ng lobo. Napaupo ito at nakaramdam ng panghihilo at panginginig. Nagsimula na rin tumulo ang luha nito at pinagpapawisan siya ng malamig. Hindi na niya ininda ang sugat nito sa paa na natamaan sa isang matalim na puno. Daddy, mamamatay na maganda niyong anak. Ani sa kanyang isipan. Parang gusto na lang nitong kutusin ang kanyang sarili dahil sa walang kwenta niyang pag-iisip. Nagtataka si Melissa kung bakit wala pa ring masakit sa kanya bukod sa kanyang sugat. Tigas kasi ng ulo mo eh. Napangad ng ulo si Melissa. Tuluyan siya ng hina at nagpapasalamat. Dylan, nanghihinang sambit nito at hindi niya napigilan ng sarili na yakapin siya ng mahigpit. Napalunok at bumilis ang tibok ng puso ni Dylan nang maramdaman ang higpit na yakap nito. Bigla siya nakaramdam ng awa dahil nararamdaman nito ang panginginig ni Melissa. Shh, tahan na. Wala na siya. Ligtas ka na. Mahinahon tugon ni Dylan. Gusto sana nitong sermonan ngunit naaawa ito at hindi maiwasang mapangiti dahil sa yakap. Nakita ni Melissa ang lobo na wala ng ulo. Nagpanik ito dahil sa dugo. Dugo? Teka lang, Melissa. Gising. Tarantang tugon ni Dylan at niyugyog si Melissa. Ngunit nawala na ito ng malay dahil sa labis na takot. Napabuntong hininga naman si Dylan at agaran nitong binuhat ang walang malay nitong katawan. Hindi maiwasang mapatitig ni Dylan sa maamong mukha nito. Napangiti ito habang naiiling. Ang tapang mo sa akin. Tapos takot ka lang pala sa dugo. Natatawang bulong nito at handa na itong iakyat sa kanyang higaan. Diyos ko, apo. Ano nangyari? Bakit may sugat siya? Nakagat ba siya? Nag-aalalang tanong ng matanda. Okay lang siya la. Nawalan siya ng malay dahil sa takot. Ako na pong bahala sa kanya. Bigyan niyo na lang po ako ng herbal na gamot para sa konting sugat niya. Seryosong tugon ni Dylan sa kanyang lola. Agad na tumango ang matanda. Ingat na hiniga ni Dylan ang dalaga at tinitigan niya ang maamong mukha nito. Hindi nito alam kung bakit siya napapangiti habang hinahawi nito ang ilang hiblang buhok na dumapo sa kanyang mukha. Sana nga may maghahanap pa sa'yo. Ayoko maging katulad mo ko na lagi naghihintay na hahanapin ako. Pero magiging malungkot ako kapag iiwanan mo ako, Melissa. Malungkot na tura nito at hindi nito napigilan ang kanyang sarili dahil sa lakas ng tibok ng kanyang puso. Mabilis nitong hinalikan ang mapupula at mapangakit nitong labi. Mabilis na napatayo si Dylan nang biglang bumukas ang pinto. Eto na, apo. Oh, bakit namumula ka riyan? Hindi naman mainit ah. Takantanong ng matanda rito. Mainit, lola. Kayo na po ang bahala sa kanya. Sige, labas na po ako. Nauutol na tugon ng binata at mabilis na lumabas. Napapailing naman ang matanda dahil sa kakaibang kilos ng apo nito. Sa kanilang isla, maraming humahanga sa binata. Bukod sa liksi nito pagdating sa pangingisda at pangangaso, meron din itong kamatsuhan na halos kinababaliwan ng kababaihan sa kanilang isla. Shit, bakit ko yun nagawa? Bakit ang lambot ng labi niya? Inis na bulong ni Dylan sa kanyang sarili at sinasabunutan ang kanyang buhok. Ating gabi na ngunit hindi pa rin ito nakakatulog. Dahil sa naalala nito kung paano niya hinalikan ng dalaga. Ang labi nitong mapupula na halos hindi niya makalimutan sa kanyang isipan. Hindi niya alam kung bakit pero bigla na lang itong napapangiti at hinahawakan ng labi nito. Sa tingin ko umiibig na ako sa babaeng yon. Ani sa kanyang isipan. Kinalma nito ang kanyang sarili, sa kanya pinikit ang kanyang mga mata upang makatulog. Dahil maaga pa siyang mangisda at ipagbili sa kanilang maliit na palengke. Kinabukasan, maaga nagising si Melissa. Napahawak ito sa kanyang ulo at sa kanyang sugat. Naalala nito ang muntik niyang pagkamatay mula sa lobo. Mabilis itong bumangon at pumunta ng kusina. Napalunok pa ito na makita si Dylan na nagkakape. Dylan? Nagising ba kita? Pasensya na. Pero masyado pang maagat malamig. Bumalik ka na sa higaan mo. Tura nito sa dalaga na hindi tinitignan. Sungit pa rin ah. Ano malamig? Nakataples nga siya eh. Ani sa isipan ni Melissa. Hindi ito nagpatinag at mas lumapit pa sa kanya. Hindi na ako makatulog kapag nagising na ako. Saka, hindi ka ba nilalamig? Wala kang damit? Seryosong tugon nito. Sanay na ako. Ang sabihin mo, pinapakita mo lang ang katawan mo.
Inis na tugon nito. Bakit? Naiilang ka ba? O nasiseksihan ka? Ngitinturan nito. Napalunok at kumabog na malakas ang puso ni Melissa dahil sa tinuran nito. Umiwas ito ng ibang direksyon dahil sa nangangamatis na ang kanyang muka. Ngunit nagpapasalamat pa rin siya dahil madilim na at tanging lampara lang ang kanilang ilaw. Ano? Nagpapatawa ka ba? Kahit ibalandera mo yung pandesal mo, hindi ako maseseksihan sa'yo, no? Saka mas sexy sa'yo yung fiancé ko. Sambit nito. Fiancé? Oo, magiging asawa. In short, ikakasal na ako. Diretsahang sagot ni Melissa sabay pakita ng kanilang engagement ring. Nakaramdam naman ng selos si Dylan. Hindi nito alam, pero parang gusto na lang niyang kunin ang singsing at itapon sa kalaliman ng dagat. May asawa ka na pala, kaya pala atat na atat ka makauwi. Seryosong tugon nito. Ikakasal pa lang, hindi pa asawa. Ganon din naman ang punta nun, di ba? Sana yung pinagmamalaki mong asawa? Bakit hindi kanya hinahanap? Seryosong turan nito. Nakaramdam ng kaba si Melissa na makita ang seryosong mukha nito. Ano naman kaya ang problema ng lalaking to? Ani sa isipan ni Melissa. Samahan mo ko magkape. Samahan mo na rin ako mangisda. Tugon nito at hinila si Melissa sa may upuan. Napaawang naman na labi ni Melissa at hindi nito napigilan ng sarili at napangiti sa hindi malaman dahilan. Pareho silang tahimik, tila walang may balak magsalita habang nagkakape sila. Pinagiramdaman nila ang bawat isa. Hanggang sa naisipan ni Dylan na umalis na upang maraming mahuling isda. Teka lang, Dylan. Itong bangka ang gagamitin natin? Kinakabahan tanong nito. Oo, bakit? Nagtatakang tugon ni Dylan. Umiling na lang si Melissa bilang sagot. Alam niyang hindi mangyayari ang kanyang inaasahan. Sumakay na nga sila sa bangka. Hindi maiwasang makaramdam ng pamumutla at kaba si Melissa. Huwag kang matakot. Nandito ako. Kapag ako ang kasama mo, asahan mo, ligtas ka. Ngitinturan sa kanya ni Dylan. Napansin kasi nito ang pamumutla niya at ang kabang nararamdaman niya ay nakikita nito sa kanyang muka at mga mata. Hindi naman maiwasang kiligin si Melissa. Alam niyang tama ito. Para pat naging macho at mandaragat ito kung hindi siya kayang iligtas nito. Alam ko naman niligtas mo nga ako sa pangit na lobong yon. Dito pa kaya na alam kung sanay ka na sa tubig dagat? Naiiling na sambit ni Melissa. Dito mo rin malalaman kung gaano ako kagaling mangisda. Malamang, yun ang kinakabuhay niyo dito, no? Pero seryoso, dapat ba ganito kaaga talaga mangisda? Seryosong tugon ni Melissa. Mas maganda kasi kapag ganito kaaga. Kalmado ang mga isda at hindi maingay bukod sa alon. Sagot nito. Inaayos ang kanya lambat. Sapat lang ang butas nito at asahan mong makakalabas mula sa lambat ang maliliit na isda. Pero kailangan bang gumamit ng dinamita? Kamot ulong tanong ni Melissa. Napatigil si Dylan at saka ito bumuntong hininga. Dinamita? Bakit naman ako gagamit nun? Delikado yon. Saka hindi dapat gumagamit ng dinamita. Dito kasi sa amin, kaya marami pa rin kaming nakukuhang isda. Dahil sa lambat lang ang gamit namin, hindi lumalayo ang mga isda at hindi namamatay. Mahabang lintanya nito. Napapatango naman si Melissa. Hindi nito akalain na iniisip pa rin nito ang karagatan. Napapangiti din ito ng palihim dahil sa seryosong mukha ng binata. Habang seryosong hinagis mula sa malayo ang lambat. Teka lang, hilain ko lang muna ang lambat. Sambit ni Dylan. Hindi naman maiwasang mataranta ni Melissa. Nakikita kasi nito na parang mabigat ito. At nakikita niya na maraming isda ang nasa lambat. Ano ba dapat kong gawin? Tutulong ako. First time niyang makakita ng ganung nahuling isda. Kaya para sa kanya, gusto niyang tumulong. At ito na ata ang alaalang hindi niya malilimutan. Hindi na, umupo ka na lang dyan at baka madulas ka pa. Mahinahong sagot ni Dylan. No, I insist. Tutulungan kita. Kaya ko naman Melissa! Sigaw ni Dylan nang tuluyan na ngang na-slide si Melissa at nahulog sa dagat. Help! I don't know how to swim! Tarantang sigaw ni Melissa. Hindi ako marunong lumangoy, Dylan! Muling sambit nito. Mabilis na lumusong si Dylan sa tubig at sa kanya ito niyakap. Napayakap si Melissa sa leeg nito ng mahigpit. Shit, muntik na ako doon Bakit bantang ako? Ani sa kanyang isipan. Sabi naman sa'yo, di ba? Madulas ang bangka. Agaran turan ni Dylan nang maiakyat at pinaupo niya ito sa upuan.
Sorry, ang dami kasi. Akala ko hindi mo kaya. Nilalamig na tugon nito. Bigla naman namula si Dylan. Napalunok ito at hindi maiwasang makaramdam ng init. Bakit? Dagdag ni Melissa. Nakakunot noo ito nang makita ang biglaang paglunok at pag-iwas ng ibang direksyon ni Dylan. Kailangan na nating umuwi. Ha? Bakit? Hindi pa tayo tapos I mean, wala pa tayong nahuli. Hindi maiwasang mapatayo si Melissa dahil sa gulat. Ano kasi nilalamig ka na? Nauutal na tugon ni Dylan. Hindi ko nilalamig. Shit! Hindi na napigilan ni Melissa ang sarili at bigla itong napamura. Dahil napagtanto niya na bumukat ang suot nitong white t-shirt sa kanyang katawan. Kitang-kita ang dibdib nito dahil sa manipis lang ang tela nito at nakalimutan niyang wala pala siyang suot na bra. Kailangan na nga natin umuwi. Nahihiyang tugon ni Melissa at yumuko ito. Niyakap din nito ang kanyang katawan. Bigla ito nagulat nang bigla lumapit sa kanya si Dylan at unti-unting inangat ang kanyang ulo. Namumula ito at parang gusto na lang ni Melissa na lumusong sa dagat. Shit! Sana mag-isiraan na lang ako. Sigaw nito sa kanyang isipan. Anong gagawin mo? Nauutal at kinakabahan tanong ni Melissa kay Dylan. Ganun na lang ang gulat nito na magdikit ang tungki ng kanilang mga ilong. Kumabog na malakas ang puso ni Melissa. Parang lalabas na ito mula sa kanyang katawan. Ilang beses din siyang napapalunok at hindi alam kung ano ang gagawin niya. Kung itutulak niya ba ito o pipikit na lang siya. Bakit nakapikit ka? Otomatikong dumilat ng mga mata si Melissa. Ha? Lutang na tugon nito sa binata na nakakunot noong nakatitig sa kanya. Nakaramdam ng hiya si Melissa sa kadahilan ng akala nito ay hahalikan siya ng binata. Ano kasi? Malamig. Oo, malamig kasi. Kaya nga pinasuot ko sa iyo yung jacket ko. Seryosong tugon ng binata rito. Doon lang napansin ng dalaga na pinatungan lang pala siya ng jacket. Gusto na lang nitong tumalon ulit sa tubig dagat at maging sirena pansamantala. Salamat. Naisambit na lang nito at winaksi ang kahihiyan sa katawan nito. Naisip kasi niya na mukha naman itong inosente at walang kaalam-alam. Walang kibuan at hindi maiwasang mapatitig ni Melissa sa katawan ni Dylan. Napaka-macho kasi nito at napapansin na tila meron itong ibang lahi dahil sa pointed nose nito. Sumikat na rin si Haring Araw at medyo natutuyo na ang manipis na damit nitong nababalutan ng malaking jacket. Nagugutom ka na ba? Bugod na tanong ni Dylan sa kanya. Hindi pa naman. Bakit? Wala. Pwede akong bumaba dyan at kukuha ako ng saging at bayabas. Napakunot noon naman si Melissa. Teka lang, akala ko ba uuwi na tayo ng bahay? Bakit dyan sa magubat na yan pupunta ang bangka natin? Yun na nga nasira makina ng bangka. Kailangan ko munang ayusin to. Naiiling na sambit ni Dylan. Napabuntong hininga naman si Melissa. Alam niya ligtas siya kapag si Dylan ang kasama nito. Sige, mga ilang oras ba? Tanong ni Melissa. Bumaba na ito at nakita sobrang ganda ng paligid at tanawin. Nanghihinayang ito dahil wala man lang siyang kamera o cellphone na pwede niyang gamitin pangkuha ng larawan. Mga 4 na oras. Matagal na kasi ito, kaya sa tingin ko kailangan na ng bago. Seryosong tura nito. Hindi naman maiwasang makaramdam ng kaba si Melissa nang makita ang kalangitan na nagdidilim kahit maaga pa lang. Parang may bagyo ata Bigla sumama ang panahon. Huwag ka mag-alala, ligtas tayo rito. Meron din akong ginawang masisilungan dito. Ang mabuti pa doon na muna tayo bago bumagsak ang malakas na ulan. Mahabang lintanya nito at tinali ang kanyang bangka. Tumango naman si Melissa dahil nagsimula ng humangin ng malakas at bumuhos na ang malakas na ulan. Ayos ka lang ba? Gusto mo ng kape? Agaran tanong ni Dylan kay Melissa. Ayos lang. Paano ka ba nagkaroon ng ganito kagandang bahay kubo rito? Simple lang. Natagpuan ko kasi ito nung nasira ang bangka ko at dito ako napadpad. Binabalikan ko at nagdesisyon akong gawa ng maliit na bahay kubo. Ani nito. Mas lalong lumakas ang ulan at nakaramdam na rin ng lamig si Melissa. Umaatsyeng na rin ito. Sensitibo ang katawan nito. Kapag nabababara ng basang damit ay madali siyang magkasakit. Uminom ka muna ng mainit na tsaa. Gawain sa luya. Kaya panigurado ako, magiging okay rin ang pakiramdam mo. Dagdag na tugon nito. Salamat. Pasensya na, naging pabigat pa ako sa'yo. Nahihiyang tugon nito. Wala yon.
Kung tutuusin, kasalanan ko. Kasi sinama pa kita kanina. Nakangitinturan nito. Ang mabuti pa siguro magpahinga ka na. Malakas ang ulan at malakas ang alon. Hindi tayo makakauwi agad. Seryosong tugon ni Dylan rito. Biglang napasigaw si Melissa nang biglang kumidlat ng malakas at hindi nito napigilang mapayakap kay Dylan. Natatakot ako. Takot na sambit ni Melissa rito. Shh, huwag kang matakot. Nandito lang ako. Pangako hindi kita iiwan at pababayaan. Seryosong tugon ni Dylan at tinangat ang ulo ni Melissa. Hindi maiwasang magsisi ni Dylan nang makita ang takot nitong muka at panginginig. Nagsimula din ito nagkaroon ng lagnat dahil sa mapupulang mukha nito. Unti-unti lumapit ang mukha nila sa isa't isa at hindi nila napigilan pa ang init ng bawat isa at ang kanilang nararamdaman. Na siya naging dahilan kung bakit nawawala sila ng kontrol sa kanilang sarili at pinagsaluhan ang init ng kanilang pagmamahalan. Nagising si Dylan dahil sa sinag ng araw at napangiti nang makita nito ang kanyang sariling walang saplot. Tunay ngang may nangyari sa kanila ng babaeng lihim niyang iniibig kahit ilang araw niya palang itong nakakasama. Nakita nito ang mantsa ng dugo sa kanyang jacket kung saan siya ang nakauna sa dalaga. Agarang hinanap ng kanyang mata si Melissa. Melissa, nandito ka lang pala. Oo. Pasensya na, maliwanag na kasi eh. Nakayukunturan nito. Bakit ka nakayuko? Okay ka na ba? Hindi na ba masama ang pakiramdam mo? Nag-aalalang sambit nito. Hindi maiwasang mapangiti ni Dylan dahil sa cute nitong reaksyon na tila nahihiya. Hindi kasi maintindihan ni Melissa kung bakit gano'n na lang kadaling ibigay ang kanyang puri sa lalaking ilang araw niya lang nakilala. Nahihiya ka ba dahil sa nangyari? Nagsisisi ka ba? Muling sambit ni Dylan. Hindi. I mean, wala na. Nauna na. Sa ngayon, kailangan mo nang ayusin ang bangka para makauwi na tayo. Seryosong tugon nito. Napabuntong hininga naman si Dylan at tumango at nagsimulang ayusin ang bangka. Naguguluhan man si Melissa kung bakit gano'n na lang kadali niyang ibigay. Natatakot din ito lalo na't ikakasal na siya. Ano na lang ang sasabihin ni Arthur kapag nalaman niyang naibigay niya na ang kanyang puri kay Dylan? Huwag ka mag-alala. Huwag ka matakot. Hindi ako tulad ng iba. Ngiting sampi ni Dylan rito. Hindi naman maiwasang mapangiti ng palihim si Melissa. Hindi siya kailanman nagsising ibigay ang kanyang puri sa lalaking kasama niya ngayon. Alam niya sa kanyang sarili na mahal niya na ito. Natapos nang nagawa ni Dylan ang bangka at tahimik na silang umalis sa lugar. Pananagutan kita, Melissa. Ha? Lutang na tugon ni Melissa kay Dylan nang may seryosong muka. Sa nangyari sa atin? Pananagutan kita. Pangako hindi kita sasaktan. Turan nito at tinangat ang ulo ni Melissa. Mahal na kita. Dagdag nito. Ngumiti si Melissa at tinawakan ang mukha ni Dylan. Hindi nito maiwasang kiligin. Kahit kailan, hindi ako nagsisi na ibinigay yung sarili ko sa'yo. Nawawalan na rin ito ng pag-asa na baka hindi na siya hanapin pa ng mga magulang. 1 linggo na siyang namamalagi sa isla. Niyakap siya ng mahigpit ni Dylan na may saya sa kanyang puso. Ngayon niya lang naramdaman ang ganong kasaya sa tanang buhay niya. Mabilis na lumipas ang 2 linggo, masaya silang nagsasama sa isla at sumasama na rin ito sa pangingisda. Marami na siyang natutunan, maliban sa paglalambat ng isda sa dagat. Iha, halika turuan kita paano gumawa ng gamot gawa sa herbal. Tawag pansin ng matanda. Sige po Lola, gusto ko rin po matutunan yan kung paano. Alam ko madali mo lang itong matututunan. Ngiting tugon ng matanda. Hindi naman maiwasang mapangiti ng matanda. Sobrang gaan na loob nito sa dalaga. 2 linggo ka na rito sa isla, Iha. Umaasa ka pa rin ba na hahanapin ka ng mga magulang mo? Dagdag na mungkahi ng matanda. Napabuntong hininga naman si Melissa. Hindi ko po alam, Lola. Baka hanggang ngayon hinahanap pa rin nila ako. Sinabi sa akin ni Dylan na ikakasal ka na raw sa syudad. Biglang turan ng matanda. Opo, Lola. Hindi na nagsinungaling pa si Melissa. Ayaw niya naman ilihim ang katotohanan. Nakaramdam naman na lungkot ang matanda. Alam nitong iniibig na siya ng apo niyang si Dylan. Ngunit sadyang mapagbiro ang tadhana. Wala na siyang magagawa pa dahil yun ang kapalaran nilang dalawa. Napagod ka ata ni Lola. Biglang sulpot ni Dylan sa likuran ni Melissa. Nasa dalampasigan si Melissa, nagpapahangin at nagbabaka sakaling meron itong makitang barko. Hindi naman Dylan, naisip ko kasi kung hinahanap ba talaga ako ng papa ko, lalo na si Arthur.
Sabi naman sa'yo, di ba? Mahirap hanapin ng islang to. Kung tutuusin nga, masaya ako dahil makakasama kita kahit ilang araw lang. Seryosong tugon nito. Pansamantalang napatigil si Melissa. Masaya siya sa part na nakasama niya nga ito. Pero hindi niya pa rin maiiwasang mangulila sa kanyang magulang. Mahal mo ba siya? Biglang tanong ni Dylan sa seryosong muka habang pinagmamasdan ang malakas na alon mula sa dagat. Sino? Si Arthur, yung lalaking pakakasalan mo. Uy, nagsiselos ka no? Birong tugon ni Melissa. Oo. Natahimik bigla si Melissa na marinig yon ng derechahan. Napaiwas ito ng ibang direksyon. Pero alam ko naman na wala akong karapatan sabihin yon, di ba? Hindi naman ibig sabihin nun na may nangyari sa atin, mahal mo na agad ako. Dagdag nito, napalunok si Melissa. Napakagat sa kanyang ibabang labi. Hindi nito maibuka ang bibig niya. Gusto niyang sabihin na mahal niya na ito at pareho lang sila ng nararamdaman. Ngunit ayaw niyang saktan si Arthur. Nagawa niya na ito lokohin. Ayaw niya pa magkasala muli. Sa ngayon, Dylan, nalilito pa ako. Sapat na ang pagkakamaling yon. Hindi pagkakamali yon, Melissa. Mahal kita. Alam ko mahal mo rin ako. Hindi man masabi ng bibig mo, pero ramdam ko yon at nakikita ko sa mga mata mo. Seryosong tugon nito at hinawakan ang mukha ni Melissa. Napailing si Melissa. Tumulo din ang luha nito sa mata. Nasasaktan siya dahil nasaktan niya ang taong mahal niya. Hindi pwede yun, Dylan. Ikakasal na ako. Hindi habang buhay, dito ako titira sa islang to. Sana maintindihan mo. Malungkot na sambit nito at iniwan si Dylan na malungkot. Napakuyom ng kamao si Dylan at mabilis na kinuha ang lambat. Nasasaktan siya. Kauna-unahang babaeng minahal niya si Melissa. Ngunit nasasaktan siya dahil hindi siya minahal nito. Nag-aalala man si Melissa, ngunit ayaw niyang nakikitang nasasaktan si Dylan. Nahihirapan siya. Alam niyang magagalit ang kanyang ama kapag nalaman niya nagmahal siya ng mahirap gaya ni Dylan. Matapobre ang kanyang ama at lahat ng kagustuhan ng ama ay kanyang sinusunod kahit labag man sa kanyang puso. Mahal ka niya, Melissa. Lola. Wala nang nagawa pa si Melissa kundi yakapin niya ito na mahigpit at tuluyang napahigbi sa balikat ng matanda. Sabihin mo sa akin, Iha, mahal mo rin ba siya? Seryosong tanong ng matanda. Kumalas sa pagkakayakap si Melissa. Tinignan nito ng seryoso sa mukha ang matanda. Mahal ko siya, Lola. Pero alam mo na kung bakit kailangan ko siyang itago, diba? Ayoko siyang saktan. Pero nasaktan mo na siya, Iha. Bakit hindi niyo subukan ipaglaban yon? Malungkot na tura ng matanda. Bumuntong hininga si Melissa. Gustong-gusto ko siyang ipaglaban, Lola. Kaya lang ayokong biguin ng papa ko. Ayoko silang ma-disappoint sa akin. Naintindihan kita, Iha. Siguro nga sadyang pinagtagpo lang kayo. Pero hindi kayo tinadhana sa isa't isa. Seryosong tugon ng matanda. Hindi alam ni Melissa kung bakit siya nalungkot. Napamahal na ito sa matanda lalo na kay Dylan. Ngunit gaya ng sinabi niya, hindi talaga sila ang para sa isa't isa. Alam mo ba, bata pa lang siya, nandito na yan. Takot na takot at ayaw niya rin ng kulog. Tura ng matanda. Ibig po sabihin, Lola, hindi kayo tunay nakadugo ni Dylan? Takang tugon ni Melissa. Umiling ang matanda bilang sagot. Nagsimula na rin manubig ang mga mata nito habang si Melissa naman ay naguguluhan dahil sa tinura ng matanda. Napadpad siya sa islang to, Iha. Sa tingin ko, nasa 7 taon lang siya noon. Umaasa siyang hahanapin siya ng mga magulang niya. Pero bigo siya. Wala siyang ibang ginawa kundi umasang balang araw, matatagpuan din siya. Sa laysay ng matanda, nanatiling tahimik si Melissa habang ito ay nakikinig. Nakaramdam siya ng lungkot dahil sa nararanasan ni Dylan. Kaya pala lagi niyang sinasabi sa kanya na maswerte ka kung hahanapin ka nila. Hanggang sa lumaki siya at nagbinata na. Sumuko na rin siya at nanatili sa tabi ko. Tinuring ko na siyang tunay na apo. Napakabait at maalagang bata, kaya napakaswerte ko dahil sa akin siya napadpad. Dagdag nito. Paano kung hahanapin niya ang mga magulang niya? Wala sa sariling naisambit ni Melissa. Gustuhin niya man itong bawiin, ngunit nabitawan niya na ang salitang yon. Bumuntong hininga ang matanda at ngumiti ito. Wala na akong magagawa pa roon, Iha. Karapatan niya yon. Karapatan niyang kilalanin kung sino siya, kung sino ang mga magulang niya.
Tunay nga po napakabait niyo, Lola. Sigurado po ako na napakaswerte ni Dylan dahil nakilala ka niya. Lalo na kung nandito ang mga magulang niya. Ngiting tugon ni Melissa. Bigla silang napatingin sa karagatan at ganun na lang ang gulat nila nang makita ang malaking yate at may Coast Guard na kasama. Lola? Melissa? Mula sa di kalayuan, natanong nila ang seryosong mukha ni Dylan. Dali-daling bumaba ng bahay ang matanda at si Melissa. Bakit, apo? May problema ba? Wala. Sa tingin ko, Melissa, ikaw ang pakay nila. Seryosong tugon nito sabay turo sa yate. Ikaw ba si Melissa de los Reyes? Agarang tanong ng isang Coast Guard. Oo po, ako nga po. Mabuti naman at nahanap ka na namin. Nag-aalala ang daddy nyo. Magalang na sagot ng Coast Guard. Napatingin si Melissa sa matanda na may ngiti na malungkot. Seryoso ang mukha ni Dylan at halatang nasasaktan ito. Melissa, anak? Mula sa kalayuan, nakita ni Melissa ang ama nitong tumatakbo papunta sa kanyang gawi. Kasama ang pamilyar na isang tao. Daddy? Sigaw nito at mabilis na tumakbo papunta sa kanyang ama. Anak, Diyos ko, salamat sa Diyos at ligtas ka. Bulong ng ama nito at niyakap siya ng mahigpit. Hindi maintindihan ni Melissa ang kanyang nararamdaman. Masaya siya dahil muli sila nagkita ng ama nito. Ngunit nalulungkot din ito dahil maiiwanan niya na ang isla, lalo na ang lalaking mahal niya. Ligtas ako, Daddy, dahil sa tulong nila. Turo ni Melissa sa ama nito at tinuro ang matanda at si Dylan na seryoso nakatitig ngayon kay Arthur. Babe, alam mo bang pinag-aalala mo ko, ha? Nagulat si Melissa nang bigla siyang yakapin ng mahigpit ni Arthur. Gusto niya itong itulak, ngunit hindi pwede. Dapat lang na kay Arthur ang atensyon niya at hindi kay Dylan. Nasaktan si Dylan at umalis. Hinayaan na lang ng ama ni Melissa yon at ang matanda ang kanyang kinausap. Arthur, teka lang, kukunin ko lang yung natirang gamit ko sa bahay. Pagsisinungaling ni Melissa at umalis. Hindi niya kukunin ang gamit dahil wala naman siyang gamit. Sinundan nito si Dylan at nakita niya ito nakaupo habang nakahawak sa bato. Dylan, aalis ka na, di ba? Sasama ka na sa kanila, di ba? Bakit ka pa nandito? Malamig na tugon nito. Oo, gusto ko lang magpaalam sa'yo. Gusto ko magpasalamat. Para ano pa, Melissa? Wala na sa akin yun. Makakaalis ka na. Naghihintay na sa'yo ang magiging asawa mo. Seryosong tugon nito. Nagulat si Melissa nang makita nito kung paano tumulo ang luha sa mga mata nito. Paano ako aalis kung ganyan ka? Dylan, nasasaktan ako. Mas nasasaktan ako, Melissa. Dahil mahal kita. Kung pwede lang sanang turuan tong puso ko na huwag ka na mahalin, ginawa ko na. Turan nito. Napaluha si Melissa. Hindi na nito napigilan pa ang kanyang sarili at nilapitan niya ito at niyakap ng mahigpit. Mahal din kita, Dylan, pero hindi tayo para sa isa't isa. Kalimutan na natin ang lahat ng to. Isipin mo na lang na isa lang itong panaginip. Meron mas deserving sa pagmamahal mo at hindi ako yon. Umiiyak na sambit nito at pinagdikit ang kanilang mga noo. Lagi mong tatandaan na merong kalugar sa puso ko. Ikaw lang ang laman nito, Dylan. Dagdag nito at binigyan ng mabilis na halik sa labi si Dylan. Kakalimutan mo na rin ba ang nangyari sa atin? Melissa? Seryosong tugon ni Dylan. Bumiti ng mapait si Melissa at pinunasan ang luha nitong dumaloy sa kanyang pisngi. Isa yung alaalang hindi ko malilimutan at hindi ko yung pinagsisisihan, Dylan. Sana muli tayong magkita. Sana maging masaya ka kung ano man ang mararating mo sa buhay mo. Sana sa pagkikita natin yon, handa na tayo at hindi na yung masakit sa mga puso natin. Mahabang lintanya nito. Paalam sa'yo, Dylan. Para sa akin, ikaw lang ang lalaking mangingisdang macho na hindi ko malilimutan pa. Dagdag nito. Magsasalita na sana si Dylan na makita nito mula sa likuran si Arthur. Babe, kailangan na nating umalis, sabi ng daddy mo. Salamat sa'yo, pare. Utang namin ang buhay ng fiancé ko sa'yo. Ngitintura nito kay Dylan. Umalis na rin sila habang tinatanaw ni Dylan ang figura nila na unti-unting nawawala sa kanyang paningin. Nakita nito kung paano sumakay sa yate si Melissa habang nakatingin din sa kanya. Napasigaw si Dylan dahil sa inis. Sinusubukan niya itong habulin, ngunit alam niya sa kanyang sarili na hindi na sila magkikita pa ni Melissa. Mahal kita, Melissa.
Gagawa ko ng paraan na muli tayong magkatagpo. Sa oras na yun, sisiguraduhin kung tayo ang magkakasama sa huli. Ani nito sa kanyang isipan. Malungkot ang dalaga. Walang tigil sa paglandas ang mga luha nito habang tinitignan ang unti-unting nawawalang isla sa kanyang paningin. Mahal na mahal kita, Dylan. Hindi kita makakalimutan. Ani sa kanyang isipan at ipinikit ang kanyang mga mata upang kalimutan ng panandali ang sakit. Ano ka ba, iha? Hindi ka na nasanay? Turo ng ama nito habang tumatawa. 1 buwan na rin nang matagpuan ka namin. Dagdag nito. Nasa hapagkainan sila kasama ang pamilya ni Arthur. Namamanhikan at wala sa mood si Melissa. Sa 1 buwan nagdaan, marami na ang nagbago sa pangangatawan ni Melissa. Nangangayayat ito at ayaw niya ang amoy ng adobong manok at pati na rin sa sinabawang bangus. Babe, are you okay? You look pale. Nag-aalalang bulong sa kanya ni Arthur. Napatingin si Melissa sa kanya at parang nasusuka ito. Excuse me. Agad na tugon nito at tumakbo papuntang CR. Hindi nito alam ang nararamdaman niya. Parang meron siyang gustong kainin, ngunit hindi niya alam kung ano yon. Shit, hindi kaya buntis ako? Malutong na mura nito sa kanyang isipan. Napapalunok ito ng ilang beses sa banyo. Namamawis na rin ito ng malamig. Malaki ang pinagbago ng kanyang katawan. Nangingitim ang mata nito at namumutla. Napapadalas ata ang pagsusuka mo, babe. Kailangan mo na magpa-check up. Makahulog ang tura ni Arthur. Bigla naman nakaramdam ng kaba si Melissa. Hindi nito alam na sinundan pala siya nito. Okay lang ako. Siguro bukas na lang ako magpapa-check up. Samahan na kita. No, I mean, kaya ko naman eh. I don't want to disturb you. Alam mo naman, di ba? You'll be the next CEO. Kaya dapat lang na huwag kang umabsent. Palusot ni Melissa. Ayaw niya itong abalahin pa at ayaw niyang malaman na baka buntis nga ito at malalagot siya sa ama nito. Okay, if that's what you want. But don't forget to tell me, ha? Malambing na tugon nito at niyakap si Melissa. Hindi maiwasang napapikit si Melissa. Naalala nito si Dylan. Sa tuwing niyayakap siya, ay iniisip niya na lang na si Dylan ang kayakap niya upang maibsan ang kalungkutan nito. Sa loob din ng 1 buwan, walang araw na hindi niya ito naaalala at parang gusto nitong pumunta muli ng isla. Thank you, Dylan. Napakunot ang noon ni Arthur. Hindi nito maiwasang mapangiti ng malungkot dahil sa narinig nito mula sa bibig ni Melissa. Sa tingin ko, kailangan mo na magpahinga. Don't worry, ako nang bahala kay Daddy at kay Tito. Malambing na tugon nito at hinawakan ng malamlam na mukha ni Melissa. Salamat, Arthur. Mauna na ako. Good night. Tugon nito at saka na ito umalis. I know you're in love with that guy, Melissa. Ani nito sa kanyang isipan at saka na ito bumalik sa dining area. Kinabukasan, hindi maiwasang kabahan ni Melissa. Nasa banyo ito habang mahigpit na hinawakan ang pregnancy test na binili niya sa pharmacy. Napapalunok din ito at napapapikit nang unti-unting nakikita ang pulang dat. Ganun na lang ang gulat nito nang makita ang 2 linya na nagpapatunay na buntis nga siya. Hindi nito maiwasang mapaiyak dahil sa tuwa. Ngunit nalulungkot din ito dahil wala si Dylan at ikakasal na siya. Natatakot din siya na baka malaman ni Arthur na buntis siya. Lalo na ang kanyang ama na ang taas ng expectation nito. Melissa! Tila nabuhay ang buong katawan ni Melissa nang marinig ang tawag ng ama nito mula sa pinto. Dali-dali niyang tinapon ng PT upang hindi malaman ng ama. At naghahanap pa lang siya ng tiyempo upang sabihin rito ang buong katotohanan. Daddy? Ano nangyayari sa'yo? Nangangayayat ka na, ha? Seryosong tugon ng ama. Nothing, Dad. Gusto ko lang magpahinga. Sagot nito at kinakalma ang kanyang sarili. Dahil sa pagkakakilatis nito sa kanya ng ama. Buntis ka ba? Po. Gulat na tura ni Melissa sa ama nito. Pinagpapawisan na siya ng malamig at hindi pa siya handa. No, Dad. Dagdag nito. Good. Pinag-usapan na namin ang tungkol sa kasal mo and we decided na ipapakasal na kayo next week. What? Without my permission, Dad? You've been together for almost 3 years, Melissa. Nasa tamang edad na kayo. Alam mo naman na ikaw lang inaasahan ko, di ba? Seryosong tugon ng ama nito at saka siya hinawakan sa balikat. Natahimik si Melissa. Gusto nitong sabihin sa kanyang ama na buntis siya at si Dylan ng ama. Ngunit natatakot siya.
Natatakot siya na baka anong gawin ng ama nito sa kanya, lalo na sa batang nasa sinapupunan niya. Kayo na bahala, Dad. Walang gana nitong turan at saka nagpaalam ang ama nito upang pumunta sa kanilang opisina. Buong araw natulala lang si Melissa. Gusto nitong tawagan si Arthur at sabihin ang katotohanan. Naisip nito na baka maiintindihan siya nito. Ma'am, kukunin ko lang po yung basura sa CR nyo. Magalang na bungad ng isang katulong nila. Tumango ito at naisip pang magpahangin sa kanyang balcony upang makasagap ng fresh na hangin. Kamusta ka na, Dylan? Magiging ama ka na. Malungkot na ani nito sa kanyang isipan. Nagsimulang tumulo ang luha nito. Masakit para sa kanya na maikasal sa lalaking hindi naman ito minahal ng totoo. Patawarin mo ako kung naging duwag ako, Dylan. Patawad. Bulong nito at hinayaan ng luhan dumaloy sa kanyang mga mata habang nakatingala mula sa kalangitan. Lumipas ang isang oras, nagulat si Melissa nang biglang may bumukas ng kanyang pinto. Nakita niya ang galit na galit nitong ama. Daddy? Ganun na lang ang gulat nito nang sampalin siya nito at pinakita ang piti. Nanlaki pa ang mata ni Melissa. Buntis ka? Huwag mo sabihin hindi sa'yo to. Dahil galing sa basura mo to. Galit na sigaw nito. Nagsimulang umiyak si Melissa. Napahawak sa kanyang maliit pa lang na tiyan. Tell me, Melissa. Are you pregnant? Muling sigaw nito. Yes, Dad. Buntis ako. Umiiyak na tugon ni Melissa rito. Nakita nito ang pagtaas-baba ng balikat ng ama. Shit, Melissa. Ikakasal ka na tapos ano? Nagpabuntis ka? Sinong ama ng batang dinadala mo? Sino? Halos dumagundong ang malakas na boses nito sa loob ng kanilang mansyon. Umiyak si Melissa kahit nanginginig na ito dahil sa takot. Kilala niya ang ama niya. Natatakot siya sa maaaring mangyari kay Dylan kapag sinabi nito. Answer me, Melissa! Galit na muling sambit nito at akamang sasampalin sana nito muli si Melissa. Tito, no. Arthur? Gulat na untag ni Melissa nang makita si Arthur mula sa likuran nito na may seryosong muka. Alam ko na po ang totoo at ako po ang ama ng batang dinadala niya. Nagulat si Melissa dahil sa narinig nito mula kay Arthur. Mas lalong nakaramdam ng guilty si Melissa dahil sa ginawa ni Arthur. Pinoprotektahan siya nito laban sa ama niya. Sigurado ka? O nagbibiro ka, Arthur? No, Tito. Totoo yun. Seryosong tugon ni Arthur. Totoo ba yun, Melissa? Seryosong tanong ng ama nito sa namumutlang mukha ni Melissa. Napalunok ito at nakitang tumango si Arthur. Hindi nito alam kung bakit kailangan niyang angkinin ang hindi sa kanya. Yes, Dad. Nakayukong tugon nito, pero sa kaloob-looban niya, ayaw niyang saktan ang damdamin ng binata na walang ibang ginawa kundi mahalin siya ng totoo sa kabila ng lahat. Then, that's great. By next week, gusto ko na magpakasal na kayo. Seryosong tura ng ama. Ayoko malaman ng mga kasosyo ko sa business na lumolobo na ang tiyan mo, lalo na't hindi pa kayo kasal. Ayoko mapahiya, Melissa, Arthur. Dagdag nito at iniwan silang dalawa. Tahimik na nakaupo sa kama si Melissa. Umiiyak at ayaw nito magpakasal, ngunit wala na siya magagawa. Bakit mo ginawa yun? Bakit mo inaangkin ang baby na to? Hindi mo dapat ginawa yun, alam mong hindi sa'yo ang batang to. Bakit kailangan mo magsinungaling? Dagdag nito na humahagulgol. Alam ko, sa nakikita ko sa'yo, minahal mo na ang lalaking yon, Melissa. Hinayaan ko yon at umaasa pa rin ako na mahalin mo rin ako tulad ng dati. Seryosong tugon nito. Umiling si Melissa. Hinawakan nito ang mukha ni Arthur. Gumawa ka ng paraan, Arthur. Hindi dapat matuloy ang kasal natin dalawa. Mahal ko siya. Mahal ko si Dylan. Malungkot na tugon nito sa binata. Napangiti ng mapait si Arthur at saka ito tumalikod. Nakapamulsa ito. Ayaw nito nakikitang umiiyak si Melissa dahil hindi niya yun kayang tignan. Huwag kang mag-alala. Magiging mabuting ama ako sa batang yan, Melissa. Mamahalin ko siya na parang tunay kong kadugo at tunay kong anak. Sambit nito at iniwan si Melissa ng tulala. Wala na nagawa pa si Melissa kundi ang umiyak ng umiyak. Alam niyang wala na siyang magagawa pa. Kailangan ko gumawa ng paraan. Ani sa kanyang isipan. Dali-dali siyang tumayo at tinayos ang kanyang sarili. Sinilip nito ang labas ng kwarto at wala ang kanyang ama. Saka siya dali-dali sumakay sa kanyang kotse at umalis sa mansyon.
Alam niya sa kanyang sarili na medyo hindi niya natatandaan ang islang yon. Ngunit umaasa pa rin siya na matatagpuan niya pa rin ito kahit sobrang labo na. Lumipas ang 3 oras, dumating na rin ito sa pier. May hawak itong mapa kung saan niya makita ang isla. Mawalang galang na po, Manong. Pwede po ba magtanong? Magalang naturan ni Melissa sa isang bangkero. Ano yon, Iha? May pupuntahan ka ba? Meron. Nakita o napuntahan mo na ba ang islang to, Manong? Kahit magkano po, magbibigay ako. Seryosong tugon nito. Alam ko yan, ma'am. Ang mabuti pa, sumakay na kayo sa bangkang 3 at aalis na tayo. Turan nito. Nakaramdam ng saya sa puso si Melissa dahil sa narinig nito. Dali-dali siya sumakay at sobrang excited niya upang muling makita ang lalaking mahal niya at ang lalaking ama ng kanyang anak. Dylan, mahal ko, hintayin mo ako, darating ako. Ani nito sa kanyang sarili at hindi maiwasang makaramdam ng kaba at saya. Manong, mga ilang oras ho ba bago tayo makarating doon? Tanong nito. Nag-aalala kasi ito at baka malaman ng ama nito na tumakas siya sa mansyon. Siguradong hahanapin siya nito kaya sobrang kinakabahan siya. Mga 3 o 4 na oras, ma'am. Depende sa bilis ng bangka. Napatango naman si Melissa at saka na ito tumango bilang sagot. Pinakalma nito ang kanyang sarili at napapadasal na sana mapatawad siya ni Dylan. Mabilis na lumipas ang oras. Mula sa di kalayuan, natanong na ni Melissa ang isla kung saan siya namalagi ng 2 linggo. Ngunit ganun na lang ang pagtataka nito nang mapansing tila sira ang bahay. Manong, sigurado ka ba na dito yon? Oo, ma'am. Lagi ako napaparito at naghahatid ng groceries kay Lola Auring. Lola Auring? Kilala niyo po siya? Oo naman, ma'am. Sila pong may-ari ng bahay na yan kasama ng apo niyang si Dylan. Kumabog na malakas ang puso ni Melissa dahil sa pangalang binanggit nito. Bumaba na ito at hindi niya alam kung bakit gano'n na lang ang kanilang bahay makalipas ng 1 buwan. Lola? Dylan? Tawag nito pero walang sumasagot. Wala na rin itong gamit. Biglang nanghina si Melissa, bumagsak ang luha nito. Sa tingin ko nakalipat na sila. Sa 1 buwan kasi nakalipas, ma'am. Hindi na kumakontak ng grocery si Lola Auring. Bakit ganon? Alam niyo po ba kung saan sila pumunta? Pasensya ka na, ma'am, pero hindi ko po alam. Wala nang nagawa pa si Melissa kundi ang sumakay na lang ulit sa bangka. Nagbabaka sakali na doon sila lumipat sa isla kung saan niya ibinigay ang kanyang puri kay Dylan. Ngunit bigo siya. Sira din ang bahay kubo doon at walang katao-tao ang lugar. Umuwi na lang itong bigo at luhaan sa kanilang mansyon. Saan ka galing, Melissa? Sumalubong sa kanya ang galit nitong ama. Walang kagana-gana naman siyang tinitigan ni Melissa. Nagpahangin? Nagpahangin? Hindi mo ba nakita ang oras na yan, ha? Seryosong tugon nito. Doon niya lang din napansin na merong NBI at pulis sa kanilang mansyon. Tila sinusubukan siyang i-trace nito. Nag-aalala kami sa'yo, Melissa. You look pale. You need to rest. Nag-aalalang sambit ni Arthur sa kanya. Ayos lang ako, Arthur. I can handle myself. Seryoso ang kanyang ama na nakatitig sa kanya at sa kanya ito nilapitan. Bakit kailangan mo mag-hire ng NBI at mga pulis, Dad? Hindi naman ako nawawala eh. May hinahanap lang ako importante sa akin. Si Dylan ba? Seryosong tugon nito. Panandalian na tahimik si Melissa at sinalubong nito na matapang ang titig ang ama. Yes. Melissa, I think it's better if you're going to rest now. Please, Arthur, enough. Kailangan malaman ni Daddy ang totoo. Sagot ni Melissa rito. Anong totoo, Melissa? At bakit kailangan mo pang makita ang lalaking yon? Tugon ng ama nito sa kanya. Dahil siyang ama ng dinadala ko, Daddy. Umiiyak na tugon ni Melissa rito. Gustuhin man siyang pigilan ni Arthur pero huli na. Anong sabi mo? Naguguluhang sambit nito. Ba't ang pinagbubuntis ko, Dad? Si Dylan ang ama nito at hindi si Arthur. Tito, awat ni Arthur nang sampalin siya nito. Napahawak sa kanyang puso dahil sa gulat. Hindi ka ba nag-iisip, Melissa? Galit na sigaw ng ama nito. Handong pa sa hampas lupang yon? Wala kang kinabukasan doon, Melissa. Dagdag nito. Utang ko sa kanyang buhay ko. Hindi mo masisisi kung minahal ko siya. Ngayon lang ako nagmahal ng ganito, Daddy. I'm sorry pero hindi ako magpapakasal kay Arthur. Seryosong tugon nito habang walang tigil sa paglandas ang luha nito. Saan ka, Arthur? Sinubukan ko. But I can't. Siya lang ang minahal ko.
Tumakbo na rin ito sa kanyang kwarto. Wala na nagawa pa ang ama nito kundi ang mapahawak sa kanyang sentido habang pinapakalma siya ni Arthur. Dylan, nasan ka na? Nasaan lupahalop ka ba ha? Namimiss na kita. Ani nito sa kanyang isipan at unti-unting pinipikit ang kanyang mga mata. Kinabukasan, ganun na lang ang gulat ni Melissa na makita ang 3 bakla sa kanyang kwarto. Sino kayo? Anong ginagawa niyo dito sa kwarto ko? Gulat na untag nito sa 3. Good morning, Miss Beautiful. Kami po ang mag-aayos sa inyo. Mag-aayos? What the? Hindi ko birthday at mas lalong wala akong party na pupuntahan. No ma'am, it's your wedding day po. Gulat na sigaw nito. Hindi na ito makapag-react pa nang hawakan na siya ng 2. Shit, bitawin niyo ako. Ano ba? Ayoko magpakasal. Sorry ma'am, ginagawa lang po namin ang trabaho namin. Magalang na tugon na sa tingin ni Melissa ito ang leader ng 3. Nakita din nito ang kanyang susuoting gown. Sobrang ganda nito at halatang mamahalin. Nagsimula rin tumulo ang luha sa mga mata nito. Ma'am, ang ganda niyo po. Huwag na kayong umiyak. Nakakasama sa inyo yan. Sa health niyo, lalo na sa baby mo. Nag-aalalang sabit ng bakla. Pinunasan na ni Melissa ang luha nito. Wala na siyang magagawa pa at talagang itutuloy ng daddy nito ang pagpapakasal sa kanilang 2 ni Arthur. Lumipas ang 3 oras, natapos na rin ang lahat. Nakasakay sa puting magarang sasakyan si Melissa na may hawak na puting bouquet. Kumakabog din ang puso nito sa hindi malaman dahilan. Nagsimulang buksan ang simbahan at lahat ay nagpalakpakan at nagsimulang tumugtog na magandang awitin. Hi, you look so beautiful with that white dress, Melissa. Ganun na lang ang gulat ni Melissa na makita si Arthur na palapit sa kanya. Nakita din nito ang ama nito na nakangiti habang nakakindat sa kanya. Arthur? Naguguluhang sambit nito. Sila ang ikakasal, ngunit siya ang tumayong ama nito upang ihatid siya sa altar. Alam ko. Pero sabi ko nga, I want you to be happy. Masakit man pero kailangan kong tanggapin, Melissa. Always remember that you are special in my heart. Someone deserves you more than me. Bulong ni Arthur. Hindi na napigilan ni Melissa ang sarili at tumulo ang luha nito nang malapit na sila sa altar. Arthur, I'm sorry. It's okay, Melissa. You're being true to yourself. Don't worry. Ayos lang ako. And happy seeing you happy together. Nakangitin tugon nito at hinalikan sa noo si Melissa. Dylan? Gulat na untag nito nang malaman kung kanino talaga siya ikakasal. Nakangiti ito nakatitig sa kanya at sobrang gwapo pa nito dahil sa damit nitong suot. Tuluyan na paiyak si Melissa. Hindi nito napigilan ng sarili at niyakap niya na ito ng mahigpit na punong-puno ng pagmamahal, pangungulila at saya. Napalakas sa yakap si Melissa at ngumiti ito nang walang halulungkot kundi saya. Doon niya rin napagtanto na nakangiti sa kanilang 2 si Lola Auring. Hindi pa tayo tapos. Pagbabantang bulong ni Melissa rito at nagsimula na ang seremonya ng kanilang kasal. Ikaw lalaki, tinatanggap mo ba ang babaeng to bilang iyong asawa? Sa hirap man o ginhawa? Sambit ng pari kay Dylan na ngayon ay abot tenga ang ngiti nito. Yes, father, I do. Nakangiting sagot nito habang nakatitig sa maganda mukha ni Melissa. Ikaw babae, tinatanggap mo ba ang lalaking to sa iyong buhay? Na maging asawa, sa hirap man o ginhawa? Baling nito kay Melissa. Yes, father, I do. Umiiyak na tugon nito. Pinunasan ni Dylan ang luha nito sa kanyang mga mata gamit ang hintuturo nito. Huwag ka nang umiyak, nandito na ako. Kasal na tayo. Magiging buo na tayo ng magiging anak natin. Bulong nito upang pakalmahin si Melissa na nagiging emotional sa kanilang kasal. Hindi mapigilan ni Melissa ang maging emotional, lalo na sa sayang si Dylan pala ang magiging asawa niya at hindi si Arthur. Nagigilty man ito, ngunit alam niya sa kanyang sarili na makakatagpo din ito ng babaeng mamahalin siya. You may now kiss the bride. Dahil sa labis na kasiyahan, yun lang ata ang huling narinig nila mula sa pare. Naghiyawan ng lahat dahil sa saya at binigyan ni Dylan ng matamis na halik si Melissa. Masaya sila dahil hindi nila akalain na sa kasalan din pala sila hahantong. Nagpasalamat din si Melissa sa ama nito dahil sa ginawa nitong sorpresa na hindi niya kailanman makakalimutan sa tanang buhay niya. Mabuhay ang bagong kasal! Sigaw ng mga nakasaksi sa kanilang pagmamahalan at sinasabuyan sila ng mababangong bulaklak habang inaalalayan naman ito ni Dylan lumabas at sumakay sa magarang sasakyan. Iho, ikaw na munang bahala sa anak ko ha?
Mahal na mahal ko yan. Pangako, Papa, aalagaan ko po siya at hindi ko siya pababayaan. Magalang na sagot ni Dylan. Hindi na napigilan pa ni Melissa ang sarili at niyakap ang ama nito. Thank you, Daddy. Bulong nito at saka na sila umalis. Nalaman ni Melissa na kapatid pala ni Arthur si Dylan. Ito ang nawawala niyang kapatid at tagapagmana sa kanilang pamilya. Sobrang saya nito dahil nalaman nitong buntis siya at agarang nag-set up upang ikasal silang dalawa. Mahal na mahal kita, Melissa. Bulong nito. Mahal din kita, asawa ko. Ngiting tugon ni Melissa. Hindi niya akalain na ang tao nagligtas sa kanya ay mamahalin niya ng sobra at kasama niya sa kanyang huling hininga.